Diyos ko, ay salamat. Hello, ang inyong chikadarang ilaw. Hello, good morning, Iloilo. It's another day, so ang inyong chikadorang Ilongga ay may bagong chika. Kasama natin ang ating chikador dito na ayaw magpakita ng mukha. So abangan ang ating chika, no? May pupuntahan tayo, balik tayo sa Jungle House. So alam nyo na kung anong chika doon mamaya, no? Malaman nyo na. At syempre, nanghiram pa rin tayo ng sasakyan kasi ang kasama nating chikador hindi siya kasya sa tricycle. So kailangan natin na manghiram ulit. Ayan, at ang dami naming dala dyan sa likod. Ayan, mga gamit sa Jungle House. See you later. Nakarating na tayo, guys. Mga chikador. Nandito na tayo. Nandito na tayo at makichika dito kung ano ang mga update. Ayan, may kambing pala. Umuulan dito kaya ganito ang sitwasyon ngayon. They have bitter gourd plantation. Ayan, may vegetable garden. They haven't cut the trees yet. Look at that at the top. They started cutting. Okay. Nandito na ang inyong chikadorang Ilongga. We are here. Safely arrived. We arrived safely. Nandito na tayo sa Jungle House. Ayan ang Jungle House natin. Malinis na yung yung bubong. Randi buligi, anay kami. Buligi kami, anay. You step, you have to look at. Ayan, yung chikador natin, may dito, mud. Ayan, hindi niya alam, no? Ayan, naapakan niya. Nabula dyan, Randy, mga dara. We are here. Ang inyong chikadorang Ilongga nandito na. Huwag karadlok. Ti ano din daya tumbahon? Delikado dya basi. Oo. Ayan ang ating chika. Ayan yung nyug na yan. Ayan, ang nyug na yan na papunta sa Jungle House. Puputulin nila yan. Punta dyan, sa kabila. So, ayan.
taas-taas na. Noon mo ay nagurot na doon. Ay, Diyos ko, Diyos ko, Diyos ko. Ay, salamat. What? Ayan na. Boleh apat putol dulu kan. Dos por dos lang mambal pandayin gay mga pula. Solved na ang problema. Oh. Dos por dos lang yung mga gamitan. Kita bilang kasi bernes may kung maangkong din yung mga kung naman ako mo dyan matutuwa ko. Ayan, nagdami natin niyog. Amo laray ko la buo na. Di kay kinanglan ko dahil butong na ka dyan. Ang butong na ka dyan kinanglan ko.
Malam mo. Grabe, no? Mula namin kung mas.
problem. Ayos. Halo, Los. Ikaw na pa yan. Oh, naaja bisa ito. Na? Doon na trara. Maano ako mga ngayo ko kanimo kinugtanom. Ay, may tanong tako niya, tinangkong, may okra, may Gani. balok-alubate. Gani. Ito na yung lumber natin, mga chikadora. Lumber ni Chikadorang Ilongga. Ayan na, kukulumber natin. Oh. Ayan na. Ayan na yung, yung naputol nating kahoy. Kasi pag di natin pinutol, dyan babagsak sa ating jungle house. So, ayan na siya. At yung isang puno ng nyug doon. So, ayan na, na-lumber na natin. Nasa loob na ng ating jungle house. Ang ating mga lumber na mga kahoy. Baka gawin natin itong cabinet, no? Or kung ano lang yung magawa natin para sa ating jungle house. So, ayan na. Uwi na ako, guys. Babay muna sa ating jungle house. Ayan na. Uwi na. Uwi na ang inyong Chikadorang Ilongga. Ayan. Ayan, ang ganda ng paligid dito, no? Sa countryside. Ayan. Yung countryside. Maganda. Maganda ang paligid. Ayan. Ayan ang ating Chikador. Ayan. Rice fields, no? Ang ganda, oh. Naararo na, oh, para sa next na cropping. Ayan. Ayan, dito. Maganda siya. So, ayan. Ayan na ang ating munting bahay. Ang ating munting jungle house. No, wala na tayong problema sa magbagyo-bagyo. Wala nang kahoy na malapit sa bahay na talagang papunta talaga na parang babagsak siya sa ating bahay. So, wala na. Clear na. Ayan. At yung isang nyug din na parang babagsak din sa ating bahay, no? So, ayan, ha. Marami pang gagawin, pero sige lang, no? Ayan na ang ating munting jungle house. Ayan. So, don't forget, guys, to subscribe to my channel and to like my Facebook page, Glens, no? Para sa maraming chika, kung ano pang mga chika ang ating mahanap sa Iloilo at sa kung saan tayo darating. Ayan. Yung wire natin, pinutol dyan ng electrician para hindi siya sagabal sa pagputol kanina ng kahoy. Na low-bat kasi tayo, kaya hindi tayo nakapag-update ng ibang pangyayari kanina. So, this is it for now. Bye-bye! Hello mga kachika! Dito kami sa before kami umuwi, nag-visit muna kami dito sa cementerio sa aking mga parents. Ayan. Tapos sa isang kaibigan, dalawin din natin yung kaibigan natin. So this way. Ito lang yung time na mag-visit tayo. Ayan. Oh. Ayan na, dito na tayo sa aking
mother at father at saka grandmother. Ay, this is it. So this is my mother.